Good day, teachers. This is a tutorial for you to have the message sa waiting room ng Zoom. So first, go to your browser and then go to zoom.us. Tapos pagdating dyan, you need to go to your account. Ayan, kakailanganin mong mag-sign in. So, sign in nyo lang yung Google account ng Sito. And then after that, go to settings. Tapos sa settings, makikita nyo na dito yung waiting room. Go to customize waiting room. Now, teachers, magagamit nyo rin to kapag PTC. As you can see, naka-PTC pa rito. So, you can just edit this one. Tanggalin ko na lang ito since music picture na lang ako. Hindi na ako advisor. Ayan. Tapos, dito automatic makikita yung meeting topic ninyo. For example, nasa ADS kayo, kung nilagay yung meeting topic doon ay Agusan del Sur, automatic dito yung makikita. Agusan del Sur. Tapos yung pinapalagay sa atin na message ay dito i-paste. So edit, clear ko lang to. Tapos kinapi ko na kasi kanina, ayoko na makita niyo yung FB ko, so ayun, paste para automatic na nandito yung ba? Okay. Tapos save and then close. As easy as that. So kapag pumasok kayo sa Zoom meeting ko, yun yung makikita ninyong yun yung makikita nyo. Okay. Try natin. So ayun, thank you so much for watching this video. Sana nakatulong ito sa inyo. Don't forget to subscribe, and kung gusto niyo pa na ganitong content, comment down below kung ano yung mga kailangan nyo or kung ano yung mga tutorial na gusto niyo pa makita. So ayun lang, salamat sa lahat. Sa muli po natin pagkita. Bye!